Subscribe kayo sa kanya. Shoutout, Ian Gilas Vlog.
So yun mga paps, hindi na kami tutuloy sa taas, no? Baba na lang tayo, baka sakaling maabutan natin siya sa baba or makasalubong natin pag pababa tayo, no? Pangit na kasi yung daan, pakyat eh. Mahirap, Hindi. lalo na ganito yung gamit kong motor, no? So ngayon, pababa na tayo, diretso na rin tayo uwi. Baka hindi natin nakita si Ian Giles vlog, no? So yun, tara.
Subscribe kayo sa kanya. Shoutout. Ian Gilas Vlog. Subscribe kayo sa kanya. Thank you. Thank you. Thank you, sir. Thank you, thank you. Subscribe din kayo sa kanya. Anong pangalan nila? Oh. Get Marco Vlog. Subscribe. Ingat, ingat. So yun na mga paps. Pababa na tayo pero nakasalubong natin sila idol, sila Ian Gilas Vlog. So yun, subscribe kayo sa kanya, Ian Gilas Vlog. And nakahingi tayo ng sticker, dalawa. Shoutout sa'yo, Ian Gilas Vlog. Thank you, ride safe. Yun mga paps, subscribe din kayo sa kanya, Jet Marco Vlog. Subscribe. Thank you. Ride safe. So yun no. Diretso na rin tayo umuwi. Nakita na natin si idol natin si Ian Gilas Vlog. Saktong pababa na tayo nakasalubong natin siya. Paakyat pa lang pala sila. Thank you idol. Ride safe sa'yo. Shout out to you. And shoutout tayo mamaya sa mga nagko-comment din sa channel ko na nagpapa-shoutout. Shoutout tayo mamaya. Sir. So yun no mga paps, nandito na tayo sa baba. Baka dito ko na rin tatapusin yung vlog ko. And bago mangyari yun, shoutout muna tayo. Shoutout kay Aaron TV. Shoutout to you, idol. Kay Moto JP. Shoutout to you, idol. And JBen Moto Vlog. Subscribe kayo sa kanila. Mar JJ. Shoutout to you, ma'am. Shadow Zero. Shoutout to you, idol.